Magandang umaga po mga kaibigan. Ako po si Patrolman Toby Andrione Catad mula sa Benguet Police Provincial Office para po sa ating Lesson 14. Pag-usapan po natin ang integrity. To maintain our integrity as men and women in uniform, we are encouraged not to allow ourselves to be victims of corruption and dishonest practices in accordance with the provisions of RA 6713 and other applicable laws. In 1 Chronicles 29 verse 17, I know, my God, that you put hearts to the test, that you take pleasure in integrity. With a whole heart, I have willingly given all these things, and now with joy I have seen your people here present also giving to you generously. Paano nga ba natin na-develop ang integrity? Meron po tayong 3 suggestions. Una, mag-set tayo ng mataas na moral standard na magiging gabay natin sa buhay. Linawin natin kung ano ang tamang asal at expectations sa mga relasyon natin sa iba. Matuto tayong tumupad sa mga pangako natin. Panagutan natin ang mga sinasabi at ginagawa natin. Sabi nga sa Kawikaan 10 verse 9, ang taong may integridad ay namumuhay ng panatag, pero ang lumalakad sa likong landas ay mabubunyag din. Basahin din natin ang Kawikaan 11 verse 3. Ang pagiging tapat ang gumagabay sa mga mabubuting tao, pero ang panlilin lang ang sumisira sa mga tusong tao. Pangalawa, gawin mo ang tama kahit walang nakatingin. Maniwala ka na ang paggawa ng mabuti ay may sariling gantimpala. Sa Kawikaan 21 verse 3, sa Kawikaan 21 verse 3, mas kinalulugdan ng Panginoon ang paggawa ng tama at makatarungan kaysa sa pag-alalay ng mga handog. Mga kaibigan, 2 Corinthians 8 verse 21, pinipilit naming gawin ang tama, hindi lang sa harap ng Panginoon, kundi pati rin sa paningin ng ibang tao, para makita nilang marangal ang aming ginagawa. Pangatlo, paalalahanan natin ang ating sarili, pananagot tayo sa mga ginagawa natin, kasi darating ang araw na pananagutin tayo ng Diyos sa lahat ng mga ginawa natin. Sa Romans 14 verse 12, oo, bawat isa sa atin ay magbibigay ng sariling pananagutan sa Diyos. Kaya naman mga kaibigan, let us maintain our integrity under God. Panginoon, tulungan mo po kami na i-maintain ang aming integrity at sa aming mga isip, sa salita at sa gawa. Ang pangalan mo nawa, Panginoon, ang papupurihan. Amen.